special. You're so good at me, it's so. Everyone, it's your boy. Hey everyone. Hey YouTube, what's up everyone? It's your boy, I'm Jerpin, a fanboy updates. Okay, today po ay... Actually, hindi ko rin alam gagawin ko. Gusto ko lang po mag-kwento. Ano po? Today po ay gusto ko lang i-highlight sa video na to yung pagiging fan ko and also yung mga realization ko My family. sa taong ito, and super thankful lang ako kasi hindi ko nga ina-expect ito na mangyayari sa hindi ko ina-expect yung mga pangyayaring to, so gusto ko lang i-share sa inyo. Gusto ko i-share sa inyo yung mga baka yung pagiging fan ko. Baka may ma-recruit din ako. Super proud ako na K-pop fan ako kasi yun yung cause ng happiness ko, ng euphoria ko, and they makes me feel special. Kinakain ako ng twice. Sana, ang ganda mo sana. So gusto ko nga pa ikwento yung pagiging fan ko sa K-pop. So K-pop lang to, but gusto ko rin i-highlight yung SB19 kasi lately ko lang din na-realize and na-introduce sa SB19. So, gusto ko i-highlight yung pagiging fan ko sa video na to. So, baka may ma-recruit din ako na maging K-pop fan dyan. What's up? Start ko kung maging fan ng K-pop last year lang, 2018 June or July naman. So, ako nang kuminista na yung BTS, and it's because na-introduce ako sa K-pop dahil po nung kasikatan nung Nancy Land. Boom boom. Puro Nancy ang nakikita ko sa Facebook noon. Puro boom boom ng Momoland. Eh, nagustuhan ko yun. So, tapos nakilala ko rin ng BTS. At mas nagustuhan ko yung BTS. Hindi ko rin alam kung bakit. Pero mas na-appreciate ko yung music nila. So, kauna ko instant talaga is BTS na group. At hindi ko in-expect na may introduce ako sa K-pop noon. Kasi una, nawi-weirdan ako sa K-pop dati. So, ayun. Like, hindi ko alam bakit super gustong-gusto nila yung K-pop. Di naman nila naiintindihan. Like, pero, oh my gosh, meron parang subtitle. Like, yung mga pumupunta dito ang K-pop idols sa mga Pinoy, super nakikipag-away pa para makita lang yung idols nila. Weird naman yung mga tao. OA naman ang mga ganyan. Pero, para magiging fan ako. Yung Love Yourself na era po, ako naging fan ng BTS. At ang ganda ng series nila, like, wow! Hindi basta-basta yung music and yung music video nila. The fact na marirealize mo, malalaman mo yung meaning ng mga kanta nila. Like, nagustuhan ko yung personality ng BTS. Like, super nakakatawa sila. At sinusundan ko talaga yung mga vlogs nila, yung mga Run BTS, mga sa V-Live. Pinapanood ko rin yung mga past na music video nila, yung mga vlogs nila na nakakatawa, and hindi mo in-expect na ma-appreciate mo sila. Ang bias ko pala sa BTS ay si V kasi nga fake love era ako. So, ang kauna-una napansin ko si V. Tapos, nakakatawa rin si V. Pero ang bias record ko ay lahat sila dahil may times talaga na natatawa ako kay gano'n, natatawa ako dito. So, hindi ko na alam kung sino bias ko. So, bias record ko sila lahat. And ang bias ko pa rin ay si V. Kim Taeyong. Tapos next na ni-stun ko ay ang Blackpink, which is na-introduce ako, it's because of the solo ni Jennie. So, nakikita ko na before yung Blackpink, yung dance practice nila, na ang didilim ng ano nila, studio. Ang dilim ng studio nila, diba, nung dati. Tapos ngayon, madilim pa rin naman. So, ayun, hindi ko pinapansin dati ang Blackpink. Pero nung lumabas yung solo ni Jennie, nagandahan ako sa kanta. Tapos ang ganda rin ni Jennie doon. So, ayun, alam niyo na ang bias ko si Jennie, ang bias ko sa Blackpink. So, sinundan ko na rin ang Blackpink. At ang gaganda rin pala ng mga kanta nila ng YG na Blackpink. Although hindi ko pinapanood yung mga ano nila, yung mga videos, hindi ko masyado sinusundan ng Blackpink. Sinusupportan ko yung music ng Blackpink, pero hindi ako ganun kahook sa mga
videos na na-update nila. Kasi hindi rin sila ganun ka-updated sa mga ganap ng Blackpink. Like, yung Blackpink Diaries ba yun? Mas hindi ko masyado napapanood pero hindi ganun ka-active yung upload nila. And hindi rin sila madalas nagla-live sa V-Live. So, ayun. So, sinasupportan ko din yung Blackpink pero hindi super deep like BTS. Ayun lang. Baka mabash ako, shit. So, I love Blackpink din And sa Blackpink nga, ang bias ko si Jennie. And then, ang bias striker ko ay lahat din sila. So, ayun. Nakakalito. And then, na-introduce naman ako sa TXT, which is under din ng entertainment ng BTS, which is Big Hit Entertainment Management. So, ayun. Naray ko talagang mag-support under ng Big Hit. Gusto kong supportahan lahat ng mga artists ng Big Hit. So, nag-start tayo sa BTS and then second boy group na nilabas nila ay yung TXT nga, Tomorrow X Together. Nandibot sila this year din, 2019, February. Nag-OJT pa nga ako nun eh. Nagustuhan ko naman yung music, pero yung sa music video, honestly, hindi ko masyadong nagustuhan. Kasi ang simple lang ng music video nila, like, more ang backdrop lang. Tapos, ang konti lang din yung mapapaisip na parang symbols kasi nga konti lang features na pinakita sa music video nila. Unlike nung ngayon sa Runaway na music video nila na pinalabas ng Big Hit. So, super dami na symbols na makikita mo doon. Like, mapapaisip ka talaga, which is good kasi ganun talaga yung pinapakita ng K-pop world. K-pop world? Yun yung pinapakita nilang konsepto na super dami nilang pinapakitang mga symbols na mapapaisip yung mga fans nila, na may mga matatilino yung mga fans na mapapaisip at magbibigay ng mga teorya. So, nakaka-proud kasi hindi lang ikaw nag-iisa. Like, super dami yung nababaliw sa K-pop at kinakaya ng K-pop. So, yun, lumabas yung Runaway music. Nagustuhan ko yung music lalo no after na mag-react ako. Kasi nag-react ako sa music video ng Runaway. So, ilalink ko na lang dyan somewhere there. Mas na-appreciate ko after after kong mag-react. Like, yung paulit-ulit ko na pinakinggan yung Runaway. So, syempre may LSS ka. So, ang ganda ng kanta nila and the fact na fan kasi ako ng Harry Potter. So, connected siya doon. Ang ganda. Kasi fan ako ng Harry Potter. Ayun naman, halata naman ng Harry Potter. Fan ako dati. Before ako ma-introduce sa K-pop, kinain ako ng Harry Potter. Tapos yung naging fan ako ng K-pop, ayun na. And then naman sa Twice, Mama Twice. Hindi ko pa sila kilala lahat. Ang kilala ko pa lang doon ay si Momo, si Sana, si Cheo, Nayon, Dayun, Mina, Chuy. Oh my gosh. Sorry sa dalawa, nakalimutan ko. Kilala ko na yung mukha nila, pero yung pangalan, hindi pa masyado. So, i-introduce ko muna yung sarili ko. Meron bang mga vlogs ang Twice? Like, sa BTS, meron silang Run BTS. Ang Twice ba meron? Hindi ako sure eh. Ang ganda ng mga music nila. Kasi before, hindi ko talaga gusto ang Twice. Ayoko sa group na super dami. And sa Twice nga, ang dami kasi ng Twice. Tapos yung image nila, super ang girly. Super girly nung features nila, super pabebe. Which is, hindi ko masyadong gusto sa girl group. Ang gusto ko sa girl group, like Blackpink or like Mamamoo, na super iba yung image nila, like merong iba yung dating. So, ayun, hindi ko in-expect na magugustuhan ko rin naman Twice. So, yun talaga, huwag kayong mag-judge sa image ng taon. Huwag kayong mag-judge sa pinapakita nila unless kung hindi ko talaga sabihin ko. Basta, hindi ko in-expect na magugustuhan ko yun Twice. Like, kasi nga hindi ko nga gusto ganun. Hindi ko trip yung ganung forte. Wow! Big word. So, hindi ko trip yung ganung forte na super girly yung image. Tapos, yung sayaw nilang super girl na girl yung sayaw nila. Actually, nakikilala ko naman ng Twice before. Sa Mama 2018 kasi sila ang nanalo, diba, ng Song of the Year, yung What is Love. Actually, dinownload ko yung kanta nilang What is Love.
Loud. What is love? Tapos, yung nag-react ako dito sa Feel Special. Super nagandahan talaga ako sa kanila kasi nga hindi ko binibigyan ng pansin Twice dati. Talaga Twice. Until natin ko pakinggan yung mga music nila, panoorin yung mga music video nila. Nagustuhan ko, hindi ko na-expect na magustuhan ko. Ang ganda ng mga music video nila and also yung music nila, yung beat. Syempre, yun talagang kaunang na hinahanap ko sa music, yung beat. And maganda yung mga beat ng Twice. So, ayun, ang ganda ng puro ako maganda. So, ang ganda nila, basta maganda. Ako mga kaibigan niyo po, maganda kasi ulit-ulit ko pinapakinggan yung Feel Special and yung nalaman ko yung meaning nun, like, wow, Mina, get well soon. Wow! Ganyan talaga kapag ang tagal mag-comeback ng mga ini-stan kong group, na-introduce ako kahit saan. Na-introduce ako kani-kanino, so ayun, hindi ko pa in-expect na magiging fan ako ng Twice and thankful ako kasi na-introduce ako sa Twice kasi ang gaganda rin pala ng music nila, like, super cheer-upping. Kasi super nga po tagal mag-comeback na mga ina-idol ko. Na-introduce din ako sa mga P-pop group which is SB19 and I'm very happy with SB19 kasi sila yung first Pinoy pop group dito sa Pilipinas na under na Korean entertainment. Na alam naman natin ang Korean entertainment is very detailed sila when it comes to performance. So, very hands-on ang mga Korean, talagang tinitraining unlike sa mga artist dito sa Pilipinas na basta may itsura, may album, mag-perform agad sa stage. So, yun yung nakakasad na reality dito sa Pilipinas na hindi nila binibigyan pansin talaga yung merong inborn talents which is ayun, nakakasad lang. So, thankful ako dahil na-discover ng Strawberry Philippines na under ng Korean Entertainment ang SB19 dahil may talent talaga sila at ayun nga, super sikat na rin nila ngayon. Like, kilala na sila sa ibang bansa at ang daming nagre-react about SB19 and I'm very thankful kasi karamihan sa mga subscriber ko ay SB19 fans. So, what's up? Sa mga 80s dyan, rock. So, supportahan lang natin ang SB19 dahil deserve nila na sana mag-boom pa sila at ano yung nag-evolve. So, nag-develop lalo sila, no? Pati yung mga music video nila. Sana mag-develop pa, like, mapantayan na ang K-pop world. Wow! So, ayun, super thankful lang ako sa ngayong taong to na nakilala ko yung K-pop. Mas na-hook ako sa K-pop. Super, transparent ako doon. And hindi ko kinakaya na fan ako ng K-pop. Like, meron kasi mga iba na nahihiya na fan ng K-pop. Like, kasi nakaka-receive sila ng mga negative comments about sa mga iba na like, ang weird naman ng mga to. And ako, okay lang. Kahit sabihin ako ng gano'n, as long as na masaya ako sa ginagawa ko. And as long as na sila yung marason na nagpapasaya sa akin. Kaya nga, you are the cause of my euphoria. Sabi ni Jungkook. K-pop, you make me feel special. So, you make me feel special. Super insecure up talaga ako pag pinapakinggan ko yung K-pop. Like, mas na-appreciate ko yung sense ng music. Kasi dati hindi man ako mahilig makinig ng music. Ang pinapakinggan ko lang is pag merong mga trending na music, dun lang ako nagda-download ng music and then dun ko lang pinapakinggan. And sa mga pag bumabiyahe, di ba karamihan is naka-earphone. So, hindi ako ganun. Hindi ako mahilig makinig ng music. Like, mas gusto kong tumulala at tumingin sa paligid. Tapos, yung na-introduce nga ako sa K-pop, ayun, puro naka-earphone na ako. Tapos kahit sa CR, makikinig ako ng kanta ng K-pop. Karamihan talaga is majority ng music ko is K-pop. So, kung makikita niyo yung playlist ng music ko is karamihan ay K-pop. Tagalog lang doon is yung sa SB19 na Go Up. Tilaluhan o yung basta. Ayun lang. Naikwento ko lang naman sa inyo. Alam ko nang malaking pake. At hayaan nyo lang sila kasi yun yung mga bagay na nagpapasaya sa kanila o nagpapasaya sa amin. At sana kayo mahanap nyo rin yung mga reasons
nyo para maging masaya. Kasi lahat naman tayo is nakaka-feel ng mga struggles. Kahit naman yung mga successful na tao is nag-start din sa mababa at talagang nag-boost. Mahanap din natin yung mga meaning natin sa buhay and also yung nagpapasaya sa atin kasi importante yung mga ganyang bagay para mag-boost tayo, para mag-cheer up tayo na maganda at masarap mabuhay. Wow! So yun lang. Share ko lang naman sa inyo. Alam ko naman wala pakialam. And thank you guys for watching. So, see you again sa next vlog. Bye!